Wow, ang ganda dito, ang lamig. Daming puno. Yan, kaya lang maahon to. Alright, bike mates, so welcome back to this channel. And it's so nice to be back here on Saddle. So good morning, and I'm so happy to be back. Okay, so at this time we are traveling dito sa Barangay Burgos ng Paniki Tarlac, and I am with my team. Yes, I am with my team. Kaya lang nauna na sila. Nung kinabit ko tong GoPro, naiwanan nila ako. Ayan, so let's go, habulin natin sila mga bike mate. There you go, yan sa harapan natin yung mga kasama natin. Makikita na natin sila. Hahabulin natin sila mga bike mate. Ayan na sila. Alright. Ayun, so ayan yung dalawang kasama natin, ka-team natin itong mga to. There you go, so another ahon to mga bike mate. And I am with my team. Siyempre Force Team Mataraki. Ayan. Okay, so nadalang nature dito mga bike mate. Pagka dito kayo talagang i-appreciate nyo yung nature dito. Ayun, bike mate, so sobrang hirap na ng ahon na yun. Ayan, yung mga kasama natin dyan sa likod, oh. Hirap na hirap tayo doon. Okay, so marami pa rin ahon to sa harapan. Kaya medyo chill ride muna tayo. So masaya tayo ngayon kasi nakasama natin itong mga teammate natin. Yan, sa harapan natin yung mga kasama natin. Okay, so yun. So hindi ko alam kung anong parte ng Paniki to, pero basta west side to. Kaya i-enjoy namin yung ahon dito, maganda. So sarap magbike dito kasi maraming mga challenges. Ayun, buwelo. Todo buwelo mga tol. Ayan na, pangat. Sige, let's go. Yeah. Wow, grabe, malalakas talaga sila. So ako parang sa sobrang bigat ko, nahirapan ako talaga umakyat dito. Ayun, come on. Ayun, nakaya natin. Wow. So ngayon, downhill tayo. Morning. Alright, bababa. Oh. There you go, another uphill. So medyo mabilis ang speed dito. Alright, so ganda ng lugar. Mag-enjoy ka talaga sa paligid dito. So makikita nyo dito sa paligid, dito kayo talaga makaka-relax. Ayan. So marirelax talaga ang isip mo dito kung magpapeke dito kasi makikita mo yung paligid talaga. Nature is maganda. Tapos ang daming palay mga bike mates. Paahon-ahon siya. Ayan. Sige, another uphill. Let's go. There you go. Ayan, so ngayon dito is tag-ani ng palay, kaya maraming nagpapaaraw ng palay dito. So look at the place, yung paligid. Talagang i-enjoyin mo yung paligid, napakaganda. Scenery, the best.
ayun sila. Alright. Kaway Boss Edo. Hello. Hindi mo makakaway. Ayan si Boss Edo. Ayan. Okay, bike. So another ahon. So ilan lang pang ahon yun. Ang dami na. So okay, let's go. Try natin. Talagang napapansin ko, iniiwanan nila ako sa ahon. Siguro mas magaan yung katawan nila compare sa akin na medyo mabigat. Ayan. Ayan o. Okay, there you go. Another ahon. Medyo mahabang ahon to mga bike mate. So nauna na yung mga kasama natin. Ayan. So banayad na ahon. Ha. So ayun. So pag medyo may kabigatan ka, talagang iiwanan ka nila sa ahon. Pero okay lang, kakayanin ko to. Yan, nakikita nyo ba kasama natin, nauna sila. Ha. Kaya to. Hindi tayo gi-give up dito. We will not give up this. Hindi tayo tutukod dito. Ayan, pero ramdam ko yung tuhod ko, talagang nagkaroon ng muscle pain. Sobrang mahabang ahon to. Ha. Wow, ang ganda dito. Ang lamig. Daming puno. Yan, kaya lang maahon to. Sige, push. There you go. Ah. Wow. Sobrang hirap mga bike mate. Yung mga kasama natin parang easy lang sa kanila. Ayun, tignan nyo, inuvertical niya ako. Easy lang sa kanya. Ha. Ha. Ayun. Okay. Halos sunod-sunod ang mga ahon dito mga bike mate. Kaya talagang hihingalin tayo dito. Ayan. Alright, there you go. Ayun, sa wakas may may downhill na. Alright. So lilingo tayo dito sa kaliwa papuntang Hirona. Ayun. Hi. Naabutan natin din sila. Okay. Ayan mga bike mates. So another challenge. There you go. Alright, let's do it. Ayan natin to. Ganito, kailangan make sure na nakalagay ka sa tamang gear pag ganitong may mga ahon. Tansyahin mo kung kaya mo yung bigat ng pedal para hindi ka mabitin at hindi ka pinutin. Okay, so medyo hindi maganda yung daan dito. Ayan o. So hindi yata naubusan ng ahon dito mga bike mate. Okay, ayan. So downhill tayo ngayon. Downhill. Another uphill. After downhill, another uphill. Ayan. So yun, velo. Yan. Come on, let's go. Kayang-kaya ng batang yun, oh. Malakas tong mga to. Ayan, oh, tingnan nyo, velong-velo sila. Iba talagang magaan ng katawan na eh. So kailangan ko lang magpapayat. Oh, there you go, doggy. Nahabol kami ng doggy. Yan, okay, downhill ang lalim. There you go. Wow, bilis. Yan, downhill and then another uphill na napakataas. Ayan, another challenge. Ayan, tignan natin kung kaya natin ito. Pero, there you go. Taas. Ayan na, bibigay na yata ako. Ha, ayun. Hinaya ko, yes. Kaya. The best. Wow.
gandang challenge doon mga bike mate. Sobrang taas, ang lalim, tapos biglang angat. Medyo nararamdaman ko yung tibok ng puso ko, parang ang lakas. Okay, parang ito hindi pa pagod, nagnaunohin lang siya, kayang kaya niya. Team Philippines rin malakas. Ayan. Alright bike mate, so andito tayo ngayon, nagpapahinga kasi napagod kami, masyadong malayo yung natakbo na natin and maraming bundok talaga dito. So hinihingal kami, yung mga kasama, ayan o, nagpapahinga sila. Ayun, so dami ring mga nagbabike talaga dito. Okay, so habang nagpapahinga, gusto kong i-shoutout yung mga bagong friends natin from OME. Ayan, so meron tayong bagong kaibigan from Bicol, si Vivian. Yan, shoutout sa'yo. Tapos meron din tayong kaibigan from Bulacan, si Sherwin Laurencio. Yan, so tiga Bulacan yan. And pinapa-shoutout niya din yung Skyline Vape Shop. Ayun, so meron din, so from Bamban Tarlac, si Lawrence Agdan Garcia. Ayan, shoutout sa mga tiga Bamban. And then syempre of course meron tayong ka-bike mate from Dasul, Pangasinan. So ito is from Team Kayod, si Benz Andre Reyes. Yan, so thank you, kasarap kausap to. Ang dami akong natutunan sa training about sa bike, and future pilot to. Ayan, so shout out sa iyo kaibigan. So we have friends also from Cagayan, si Jonas Bersola, kasama niya si Kevin Onciano Viloria. Ayan, shout out. Syempre of course yung teammate natin na parang namimiss niya na rin mag ride ng bike, so medyo busy lang, si Lloyd Di Guzman. Shout out. Mga friends natin, si Ajoy Marquez, Ezekiel Andrada, and siyempre of course si Janes Batardo and Cyril Antonio. Ayan, and siyempre of course yung JP 2005, yung Aquino family. Kapon nakausap ko to sa OME TV. Patrick Iranda, and siyempre of course gusto ko i-shoutout yung mga kasama nating mga nag-vlog din, mga katulad kong beginners. So si Obscenat TV aka Papa Cole. Ayan, so shoutout sa'yo. Siyempre of course bagong kaibigan, si Nightcrawler Bike Ride. Ayan, so shoutout sa inyong lahat. Okay, so salamat sa inyo sa, and siyempre of course sa lahat ng mga kaibigan natin dito, lahat ng mga nag-subscribe, shoutout na rin sa inyong lahat. Sa team Mataraki. Ayan, so yan, kasama natin sila ngayon. There you go. So bike mate, so meron tayong kasama dito. So si Dowin, ka-teammate din natin. Ayan, so yan, shoutout daw. So i-bike check natin yung bike niya kasi maganda. Interviewin muna natin siya. Bro, saan galing yung bike mo? Galing Pungguan, Thailand. Pinaship ko po papunta dito, door to door. Door to door from Thailand. So magkanong kuan yan? Actually nakachamba nga po ako 35,500 lang. 35,500. Alright. Nakanton kasi sa online eh. Online siya, binili. Yan. Bagong bago. So actually kan po ito eh. Second hand pero slightly used. Slightly used. Mga isang beses lang nagamit ng may-ari. Kaya nung dumating sa akin walang gas-gas, parang good as brand new talaga. Yun. So tingnan natin Ayan Ganda. So yung group set niya daw 105. Yung latest na 105. Yung latest na 105. Ayan Tapos yung crank niya, yung crank lang niya Pro-Wheel. Pro-Wheel. Ayan, Halotech. Pero yung frame niya Pinelli. So ano ba, saan ba galing yung Pinelli? Galing ba po Italian brand. Italian brand. Ayan, Pinelli R7380. Ayan. So nagtitignan mo yung logo niya, yun, yung Pinelli. Ayan, yung group set niya, ang ganda So magaan lang siya. Ayan, so ganun lang bike check natin kasi wala pa tayong idea marami sa bike. Ayan, Bike check. Ayan. So ayos, salamat So carbon ba yan? Wala lang po, super light alloy itong pero ito fork carbon. Yun. Smooth weld po lang yun, parang carbon din. Yun so bakas lang kan. Ayan. Wala bakas ng welding. Smooth weld, maganda talaga. Yan ang gawa ng Pinelli. So actually parang sabi niya kanina made in Italian. Yan. So Pinelli. Ayun, so road bike na Pinelli. Ayos. So
So salamat bro. Okay. Yan. So andito tayo sa Tangken Road. Yan, Tangken Road sa San Agustin, Gerona. So nakita niyo yung pababang yan, ang lalim, galing kami dyan. Hindi ko na nakunan ng video, pero okay lang, dito kami sa taas. So ang ganda ng lugar, oh. Tingnan niyo yung paligid. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar. So kitang kita dito yung Mount Arayat, yung sa malayong yan, banda dun. Ayan, oh. Alright. Yung mga kasama from Victoria. Hello. Ayan. So from Victoria, mga cyclists. So nakailang kilometers kayo hanggang doon? 27. Ay 37. Wow. Ang layo. Ayan. So meron kayong gusto i-shout out? Anong team nyo? Anong team? Wala ako. Ayun. So basta team Victoria tong mga to. Ayun. So ayan na. Sama kayo sa vlog. Yan. So paki-support naman kung okay lang. Ayan, so yan, bike mate natin from Victoria. May baon ka pa. Ayun, bababa sila, mga bike mate natin. Ayun, ingat. Ayun, lalim dun. May trail pala dyan, mga bike mate. Ayun, pupunta sila dun, kalalim. Ayun, bike mate. So sa wakas, andito na tayo ulit sa bahay. And I'm so grateful na nakapag-ride na naman tayo. Tapos na naman yung ride natin together with our team Mataraki. Ayan. So syempre of course, I'm so thankful doon sa mga nakasama ko ngayon na ka-team natin. And nag-enjoy kami ng sobra. So ang daming ahon, daming akyatan. So meron pa kaming napunta na bagong lugar and merong trail doon. Hindi ko lang nakuha ng video. Unfortunately, nalobat si GoPro kaya wala. So sorry, hindi ko nakuha na. Anyway, so gusto kong magpasalamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong time na nanood dito and lahat ng mga bagong kaibigan natin. Kanina yung mga sinoutout ko. So thank you sa inyo sa lahat ng suporta. So lahat ng mga kaibigan natin dito na nag-subscribe, maraming salamat. Ayan. So thank you and hanggang dito na lang. See you next vlog and God bless us all. Salamat.